para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Supersticks Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan, kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay!
31 minutos kasumpalan alas 8 at kabuasan. Wadyalanso ang programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Yan aspeto technical si Engineer Nexon Dakal dan si Engineer Fragile Kayabyab. Saya balot so Macterian amigo RJ Jimenez at your service always. Dan siyempre sa partner ko si Leon Elorde Castro Jr. Kaya Oscar Head na balay na Binmalay, Oscar President Luyag na Pangasinan. Kaya medyo busy ni amoy partner ko. Partner? Hello? Mandriring. Okay, medyo busy ni. Nagaran tayo tawag to. Then partner Leon Elorde Castro Jr. Musta kayo namin dita na balay na Binmalay. Suspendido so klase at balay na Binmalay. At sayan na agaw na Biyernes. Alapod saya so panuran-uran no maminsan Engineer Nixon putang yagaw to pero naguguno yan hitanlay mabalasubo siya uran. Insan na fili, kumusta kilad tan? Ang kakapi kayo natan, siguro. Aray, dumarangal titan at Balagan, good morning. Anaditan at saya Kalit. Anada Barangay Basing, good morning. Anaditan at Barangay Dulan. Balay na Binmalay at ang ganda nagunuyan at nayarin na natawagan tayo, napituyawan tayo so say Chief of Police na balay na Binmalay no ang turay gagawin damot iran kurang kudang pianjaduntan at napansan siya. So, oksoy, tanakaranan di tanada sa balay na Binmalay. Lola da saray nanduruman eskwilaan. Antura so saramay measures siya gagawin dadtan. Pero lante singasamay palapag ng Mayor Pet Merera. At wala so samay yarin na pangiter da amin eskwilaan saraya mambabantay da saray gate na nanduruman eskwilaan. Nangaliw na satay metal detector. Piano jaduntan at wala so usaran saray mambantay da gate na eskwilaan. Yano na siguro yang gapos o nayarin na iloob iran na armas ayura o antuntan yan nayarin na pagkasakitan na sa eskwela estudyante no mambilang wala ramay mamplano na maugas. At tanya isaliw na saratan iran metal detector. At kabatimot la si Mayor Pet yatan at no wala ratan iran gagastusan. Ano ang gapulay maraman tungtungan satan
At tatampulan mo at nakaukulan, urgent, so sa may pangkaukulan. At bunuton tula at sarili ton bulsa. Ang tantan, so sa may nagdesisyon ng Mayor Pet. Gastusan tula tatang tanagagik. Pero arayan na kurang kudang ya pansiguro na saya kalwaran na sara estudyante at bayag tulatan ya inggangan da saray nanduruman eskwilaan kapunitan so agaway pagkatigway ay bilay na saray pigaran estudyante ditan da saya parte na takluban da San Jose National High School at 2024 niya mo tuwalaratan so impa resibe iran memorandum at saray school head manuulay nanduruman eskwilaan at sa may panggawa na saray kurang yan asikaso so kaligtasan na saray eskwela estudyante da saya balay na binmalay may papa naglabat ya amin ya pangkaukulan amin ya kipakaran at talagang natututukan na sayan na administrasyon anan Mayor Pet Merera ditan at sa balay na binmalay. Patuloy so gagawin ni panbabaklas na saratay fishpen fish cages. Kasumpalan yan ang baklas siratan at akaridi mutla susay DPWH Second Pangasinan Engineering District. At pangidadaulo ng Engineer Dado Lumibaw. Yatan at gawan mo so say pandraga at saratay kailugan bilang parte ni na satay operation kontra baha. Nasay administrasyon ng Presidente Bongbong Marcos. Kanyan sikatutan so unsublay. Yagawaan kasumpalan niya nalinisan iratay kailugan. Tanada binmalay nakal susaratay fishpen. Nakal susaratay fish cages na iraya. Eda dugan lugar. Minsan la gawaan susatay dredging operation. Kano jaduntan naralem so ilog. Walaray danom dasaray bebeban barangay mainumay unekat mainumay mansubside tawalay batikan ton ilong yan nang gansaratay krikmet at sikatutan met so sa may asikasoon sa piano saya may iyakat na danom at mainumay. Sikaturatan, sutututukan. Iran makabaliksan, Iran proyekto. Tan saya balay na binmalay. Okay, wadjala at linya tayo. Si partner ko, good morning. Saya pangilugay mo ni partner. Good morning, Pradit. Ilulugay ko rin tiro dumarungal ta sa programa tayo. Di mabinmalay. Kaya mas kuntos na maabig yung kabosan sa kinamin, partner RJ. Bising-busy kalamat natin. Sayang kabosan na partner.
Hindi na ba't katungtong ko dapat may sakya consultant ng kinay ng gobyerno na po na gihinsisit ito may kapantungtong kami ng gobyerno na dinalo na lang siguro kato na medyo isisit ito man na siyempre ang tamad dakalay kung tatawag nila na balay may meeting para sa Oscar Tampiskap siya karon partner Ajay nalapan yung talon bali mo Akato. Kaya siya partner may pimawaya problema ito na bali na lingayen. Chuparay karap mo partner tanan turatan niya. Nalinlawari Baska President walay wata na kanayong muli Baska President kaya Piskap Tansaray Oscar siyempre partner Anjay dahil mo mamot si Ramos na siya misakya kung sino at wala na aling sumata at nakapantutungtong kami tantam nakalapin mawaya problema na saray Baska Elintiron Lingayen na punantan mo sa Lingayen kasi wala ray sa Piskap na sa kaya gruputan talapon wala may babayaran daya 200 antisira piulo po Piskap pero sa Binmalay siya mayor tayo babayaran na amin na amin niya senior na magmalay niya membro ng Piskap o sa kanya ulo pa may kundi Piskap ang Baska ng Piskap sa kilatan. Ano siya nila panel explica kaya aramay ang may membro da Piskap sa gina makabayar membro rin Baska pero ang gina membro ng Piskap na ito ay pagka dumanda dahil wala rin pimapoya problema sa 1% kasari senior ng Lingayen partner. Rami dyan barangay partner o dyan mismo munisipyo? Ang ganyang munisipyo at punta niya na Oscar o kaya 1% no. Ayagi. Si Mama Maris ko no at ay accepting niya Madam Dicina ya di sabi niya kung tamo at pura mga aming budget na. Ayagi. Kung gusto na silang pulangkura pinmali ang takso budget na 1% kasaray si Vincent dan may babagal na 50-50 sukin ratio man ang nangyari may 50-50 sila na mga may 50 for the PWD 15 sa resino sila di ba ka single nangyari may grupo ito na po partner gusto 50 pesos unawa na sa kaya senior 50 mo sa kaya nawa na sa kaya PWD alam sa amin bilang okay pero sa lasuso senior babay tira kita rin paldo mo nakata punto dari senior sa para punto intended punto senior citizen. So pimaway partner ya agda naalatay 1% lalan to Sige magagawin budget sa kila sa disability. Paano to man Willing pa kasi talagang kundya na partner agency na sikara katulad apaliwawa na sa raya yung dayo, tapos ko tumutudun kayo na programa mi, kasumbatan ditan ng partner adya kapandan yung satan so hindi mo yung problema Lingayen. Say, nagagawa si partner adya si Oscar dapat nung walay budget rin tawagin data isang meeting dito may activity project dan programs ko madali na lang natin sa mga okay, ginagawa sa may din sa pagdating sa mandidikta kung saan kasi vocal person na mayor na so amay so linawon ta paner magano paner so linawon ta amay 1% wala ni panangi 11 o dino wala ni poder na MSWDO yes partner ajad bimalo mamat hindi sa kami pag-angunda kami tatawagin na sa ipanagnan ko may plano kay IPP diyon sa raya diyon na SWD okay pero sila mismo ang plano okay kami masipara sa interabiratan hindi siyempre kailangan nun puro kailangan nasaman ma-enter kami na 500 na 200 per digit matan siyempre kasi si purpose tutan usan para senior citizen. Pero pero sa 7.8 million kampula. 7.7 million pati kampula per digit ng saray. Kasi 200 na senior. Wala may aral na. Wala may intentay na panangaral sana may
makawat na centenarian, Mhm. 10,000. Wa ka budget namin kan partner. So unya partner, Para ID, utangin. partner malinaw. Saya amay pundo, may kwarta ang gapod 5 na uska. Wala da MSWDO pero saya mangibaganan ti panggasusan o pangikanaan aray wala da senior uska. Okay. Kasi dapat ito talo sa nasakit sa sakit. Mhm. Kaya, Oscar, isang kita government kintan. Kita, siyempre, Oscar, walang narari mo, lalapon din gobyerno. Mhm. So, isang grupo, organisasyon niya, vocal person ng mga mayors yan. Mhm. Karatay, kung walang problema, Oscar, itupag na Oscar, si Oscar, i-coordinate to this sa baliti. Patitutan, partner. Paano to man tanatan dalabatan na singa na inday attention partner paano dalara may previous iran 1% dadtan Aman, so ang kuna tatalusan natin na partner, no, paano kaya simple si Kwanta Miredoara, can we invite you, Mr. Castro, to the SB minsan, Kwanta? So, I'm willing. Oo. Kasi it's my duty to help each of the member of the OSCA in Pangasinan. being Oscar president partner Yes, partner. Mm, That is my mandato kan partner. Katulad ko, I'm willing to be invited just to explain what's happening in Binmalay. Kung pwede sa Binmalay, ba't di pwede sa Lingayen? Dati nila. Mhm. So atanay dakol so kamtatan dakol so karungal dakol so say ka-meeting mo da sa tan da linggayan partner. On, pimapoy amin nila, ibabara amin, mamamaya sa kagaw sa gubanan. Una, siyempre, magaw kay sulat, na paano walay pa ibasyan kuya, mitong tuwak na sa opisyal sa Lingayen, na sulatan daya, at ang problema na partner. Siya pa chairman na senior citizen affair dito na da linggayan. Ama, sa kontakpan, nung nangyari sa Kangko, siguro we have to invite siguro, bagang kay partner Adlia, interview to, so, sa Isabel din ngayon, si certain Madam Desina. Sina Madam Desina, yes. Ulit complain maraya si Mabiyad sa OSCA President ng Tirong Pangasinan regarding na araratan so kailangan niya na antaan na saray senior citizen. At saka pare, very transparent kami. yes, pwedeng Bigarin, Oo. 1% ng buong bitbalay, ibaba no antoy pangakasanda. Pero na antan na senior. Delegate danta, partner danta. Nitan. So, marakop tan si rin in pituyaw mo tan bali na linggayan partner, lapod na open, irarata niya, nayarin siguro na i-correct o namambilang na ipatunton, lapod natan at kabatanda. Walay untan iran marakop programa, tan kanupugan aya iter at saray senior ditanad linggen. Mong partner taliwat nin senior. No senior nakla man opisyal akmat siguro. Ang tama partner kasi, inimbitan na linggay na mismo pakita natin yung pinto. Sila mismo. Para imbita ka, aratan niya problema ya dapat ya nantaan. Natuta na. Inimbitan na, pakisarado yung pinto. Pero inimbitan na, kato na untan so agawa, pimaway amin so problema na sa senior linggayen. di balita watan ka, di balita walay kabat ko talagan nuntan iran kipa karan kanupugan na bawat tagalinggian et watan niya manunaan lawas sa action man. Rin unaktod satan kaibam ni da satan ay kabatan to si Kian Bitlam Consuelo Ramos. Pastor Maray Consuelo Ramos. Yes, Oscar nita na so at least kanto di bagayo at least balbalan nga makatulong ta na Sir Leon kanto sa ating pibo alam dia kasi kung ibabaklaban man to may gago bibid malay. Hindi ko alam kung anong ginagawa sa Lingayen kaya lang ito ang dapat gawin natin. So kung tulungan lahat ng mga OSCA President at mga senior citizen sa lalawigan ng Pangasinan, ayaw kong maiwan po kayo. Kaya bakit si Karaya bibisita ko dyan siguro para gawin natin yung kung ano yung dapat na malaman at makamtan ng ating mga senior citizen. Ayun. So, siguro asahan natin na may pagbabago dyan, partner, with your help and guidance, partner.
Ito pa, partner. Ito isang panawagan na ito, samantala na, partner, na itatagalog ko na, partner, para lahat na nakikinig, hindi lang sa bayan ng Binmalay, sa buong lalawigan ng Pangasinan, at sa may ibang lalawigan, kung nakakarinig sila, na isang panawagan po sa ating pinakamamahal na Pangulo, si Ferdinand Marcos Jr., at sa ating sekretary ng DSWD. Sa aming konsultasyon, ang pinaka-problema natin, Hello. Oo, ulitin mo, partner. Parang nawala ka, partner. Teka. Maganda yung panawagan na yan eh. Dahil hindi lang sa Pangasinan, hindi lang sa Binmalay. Sige, ulitin mo dahil... isang panawagan, partner, okay. kasi alam mo, naglilipot ako, ang problema itong CBMS, Ano yan? pinipilit ng ating Secretary of DSWD ng maling paraan. Lahat hindi binibigyan ng respeto o anuman na hindi na tinatanong ang mga mayor, ang mga barangay captain, mga OSCA, mga PISCA, kundi sila na ang pumipili. Dapat ang gawin nila para maayos at maganda sana. Ito po yung true channel sa mayor, and the mayor will ask the OSCA na pupunta sa mga baska, napipili kami kung sino talaga yung mga indigent. Yung nangyayari, pinipilit nila yung gusto nila, pero sa panawagan, ang disability naging hadlang sa mga ginagawa nilang mga proseso, inahadlang nila yung kabutihan na nangyayari na dapat gawin nila sa mga senior. Kaya ito isang panawagan, nationwide, kung sino nakikinig man, makarating man, na dapat alisin na sa pamumuno ng DSWD ang mga ayuda. Huwag nilang ipares ang ginagawa nila sa porpis, sa tupad, sa mga senior. Kailangan na senior. They are vulnerable. Kailangan na. Malapit na ang buhay nila. Pero hindi na nakakamtan ang kanilang para sa kanila. Ito isang panawagan sa ating gobyerno po. Maraming nakukurap ng pera sa taas. Pero nangyayari, nagbibigay ba ang tamang pag-aalaga sa ating mga senior citizen? Matagal nang mitihin na maging alisin ng suspend. Ipalit na ang ating universal pension. Kung kaya nilang imalita-malita ang pera, isa senior lang, kukunti naman ang kukunin nila. Mabibigay lang yung sustainable pension sa mga senior natin, maganda na yan. Isipin nila, ang dami ng pera dyan sa impeachment. Pera ng bayan, ginastos nila. Yung pera matanda na ibibigay ba? Ito isang panawagan po, Partner Rajiv. Hindi po ako takot na manawagan ito'y karapatan po namin, mga senior. Yes, Hindi ko dinadala kasi pagkausap ko hindi personal. yung ipinaglalab, partner. Yung may karapatan sa bayan. Kasi, Kaya panawagan po sa mga kurap na opisyal, Ay, nako. isipin nila ang ating mga senior citizen na dapat bigyan ng pansin ang universal pension at huwag nilang ipilit yung CBMS na palpak na trabaho ng PSA. Ano ba yung Isang panawagan po lamang. ano ba yung partner? Ano ba yung CBMS? Yan yung mga sinurvey ng Philippine Statistics Authority. Anong klaseng survey yan? Hindi alam ng kapitan. Paano kung isang tao, walang tao sa bayan, masusurvey ba yan? May iwan na sa survey yan. Kaya isang palpak na klaseng trabaho yan. Ako hindi ako takot manawagan, partner. At least meron tayong radyo, nakikinig ang buong lingay ngayon, partner, kasi sinabi ko. At narinig nila kung paano tayo lumaban para sa karapatan ng ating mga senior citizen. Kailan pa kaya? Sino pa kaya tatayo para ipaglaban ang karapatan ng ating mga senior? Panahon na po, Partner Rajay. At Panahon na para gawin nila to. maraming nalalaman ngayon na truyo, partner, na karapatan ng mga senior ang iba't ibang bayan na partner. Kung nga, kahapon nga, gumawa ang sulat ang ating buting mayor na sinulatan ng ating regional director, si Madam Gupalan, dahil sa pinipilit nila yung CBMS na palpak na trabaho yan. Alam mo, sila ba nakakaalam kung sino ang mga tao sa barangay? Ang nakakaalam niya, barangay official, mga BSW, mga senior citizen, alam nila kung sino ang mga kapitbahay nila. Bakit silang namimili? Ang ginagawa nila parang pinapatay ng senior. Yung isang senior dapat bigyan ng pension na matay na hindi pa na-validate. Kaya ba magandang trabaho ng gobyerno? Dapat manawagan tayo kung sino man nakikinig. Mga senior, paglaban natin, karapatan natin. Kung yung mga senior dyan,
na medyo kaya nyo pang lumaban. Magkaisa tayo, labanan natin ang maling proseso. Ang mga ginagawa ng pinapahirap, lalo yung disability, pinapahirapan ang ating mga senior citizen. Dapat malaman sa taas yan. Kaya ito, may bago tayong Secretary Cabinet na nanawagan ako kay Secretary Abalos. Ay, oo. Mabait yan. Na dapat tingnan nila itong nangyayari sa mga senior citizen, partner Raji. Di ba? Yes, kasi oo. mayroon tayong ebidensya. Marami na namamatay na senior. Wala pang nakukuha sa gobyerno. Alam nila ang senior, pinakamalaking isang grupo. Silang may mga ama, may mga tatay, alam ba nila ang hirap? Paano kasi makasarili sila? Hindi mayan muna bago sarili, kundi bulsa muna bago sarili. Nako. Hindi pwede sa bayan ng Binmali yan, Partner J. Kung magaya Bayan nila, muna bago partner, sarili. kung Sana all. walang masaol. Kaya kung magaya nila yung sistema mo dyan sa bayan ng Binmalay, sa lahat ng bayan, sa lahat ng lugar, sa buong Pilipinas, magiging happy yung ating mga seniors, partner. Kasi naibibigay yung tama, lalo na pagka yung panawagan mo, maisa katuparan yan. Dahil pagka nasa kamay yan ng DSWD, marami na silang inaasikaso, iba yung may talagang nag-aasikaso sa kapakanan ng ating mga senior, di ba, partner? Wala ka maraming palpak. Nakikita mo naman, hindi tayo bulag na nakikita ang kapalpakan na ginagawang mga proyekto ng gobyerno. Di ba? Yes, alam mo, kung tutusin yung pundo sana para sa senior, talagang hindi natin masasabi na hindi may bibigay ng gobyerno sa dami, di ba? Ng pundo na ginagamit sa iba't ibang mga paggagastusan, di ba? Kaya, kasi alam mo, ang namumpak ng RJ, ang nakita ko sa Binmali lang, bakit nalalaman namin ang aming 1% at ito'y naisa sa tuparan sa mga ating mga senior citizen na ibibigay. Kung kaya ng Binmalay, bakit iba pang gobyerno ang Binmalay? Pare-pares naman, sakop ng buong Pilipinas. Kung kaya ng Binmalay, sa ibang bayan, di ba kayang gawin yan? Siyempre, sa bansa ba, hindi ba pwede? Sa probinsya, hindi ba pwede? Kung kaya ng isang maliit na bayan ng Binmalay, kasi paano kasi, yung mayor namin, hindi siya kurap. Alam niya kung anong dapat ibigay sa isa't isa. Dapat siya. Dapat pantay-pantay ang pagtingin mo dyan, Partner Ranjay. At saka, true yun, natututukan mo kasi, di ba? Ang ating buting mayor, alam niya naman na talagang kailangan ng senior yan. Dapat ibigay kung ano sa senior. Ibigay kay Juan, yung para kay Juan. Yun. Pero, partner, hindi ka galit. Yung ano, Hindi ako galit. Kaya lang, sa aking inis na nanawagan na ako, kung pwede nga, Partner Ranjay, mamaya gagawa ko ng isang, ko sa Facebook. Nanawagan para malaman nila na talagang ako po'y nakikiusap na, sa gobyerno, dapat ibigay na, walang impeachment, malaking perang ginagastos, may mga abogado, may lupan, ano ba naman na nangyari sa gobyerno? Ito na nga, malapit na bagyo na, ay yumayanig ng ating mundo, hindi pa silang babago, hindi pa sila tatakot. Ayun. Tataas naman, matakot kayo. Pero wala na tayong oras, partner. Yung panawagan mo at mensahe na lang. Okay, salamat, Panay. At least, meron tayong isang programa na narinig ng ating mga kababayan kung saan nakakarinig ng ating programa at ay nanawagan lang dyan na para sa ating gobyerno na ibigay na ang karapatan ng bawat senior citizen. Alisin na lahat ng mga nakaharang na mga ahensya para sa kapakanan ng ating senior. Ngayon na, ipaglalaban namin ang karapatan namin. Kaya salamat, Panaradi, sa ating programa. At ako ulit nagsasabi ang iyong Oskahap ng President ng Pangasinan, Oskahap ng Binmali, nagsasabi, Pasantos, Maabi, Yakaposanski namin, dan Lunes naman, makaringal kayo na saray balita sariwa dyan bayan na Binmalay. Salamat, Panarajay. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar Ed na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Pangilalaban to. Dasaray kanupugan, dasaray walad kataktenan. Nga pulay malami oras sa programang PM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili.
Yada Aspeto Technical, Engineer Nexon Dacal, tan Engineer Fragile, kaya biyab. Saya sumaktirin amigo RJ Jimenez at your service always. Onsublay lang sa iya programan na SBM Saray Balitan Matwa na nakapaborito Joseph Kanilang Bakani. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM Sabin Malay. PAM Sabin Malay.